What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another video. So today mga bigan, nandito tayo ngayon sa Yamaha Motor Trade Bukal, kung saan dumating na yung pinakahihintay nating lahat. Walang iba kundi ang Yamaha Nmax 2021. So tingnan natin yung appearance niya, specs and features. So tara, samahan niyo ako. Let's go! So ang nasa harap natin ngayon ay ang Yamaha Nmax 2021. So ito yung 2020. Makikita mo agad yung pinagkaiba nila. Dito glossy, dito halos lahat ng lumabas na unit nito matte yung kulay. Dito tayo ngayon sa 2021. Appearance check muna tayo. LED yung headlight nya, signal light naman is bulb type. So ito nga pala mga bigan is yung ABS version. Meron na rin tong Yamaha Motorcycle Connect, meron na rin tong VVA, stop and start system, and then yung TCS or yung traction control system. So mamaya explain natin yun. Ang braking system niya is single disc brake sa unahan, ganun din sa likod, single disc brake din. And then ang suspension niya is telescopic. Ang size naman ng kanyang gulong is 110 by 70 by 13 sa unahan, IRC yung tatak, and then tubeless na rin. Size naman ng gulong niya sa likod is 130 by 70 by 13. Then tubeless na rin to. Naka swing arm suspension sa likod at wala pa rin siyang baso. Ito medyo naiba yung design niya kung i-compare dun sa 2020. So nagkaroon ng ganito pero tinignan ko kung na-adjust siya through this pero hindi naman. So liquid cooled, and then ito yung lagayan ng kanyang engine oil which is 1 liter in capacity. Meron siyang reflector dito tsaka dito. And then meron siyang ilaw sa plaka na bulb type. And then yung tail light niya is LED, and then bulb type naman yung signal lights. Ito yung airbox niya tsaka CVT cover. Kung mapapansin nyo, kapares na to ng Aerox 2021. Ganto rin yung Nmax 2020, so walang pinagbago. Dito tayo sa mga switch niya. So meron ditong high beam and low beam, left and right signal lights, and then yung busina. Tapos nandito yung menu nung panel gauge. And then dito naman yung on and off ng stop and start system, hazard switch, and then yung start button. So ito palang motor na to is walang kickstart. Ayan, wala siyang kickstart. And then keyless na rin siya. So nandito yung fuel tank niya, which is very convenient para sa akin kasi hindi mo na kailangan tumayo kung sakaling magpapakarga ka ng gasolina. Pindutin natin. Ayun. Ang capacity pala nito is 7.1 liters. And then ang capacity ng upuan niya is 23.3 liters. Ayan yung itsura niya. Tapos nandito yung battery. Then pag hinugot natin to, nandito yung QR code nung Yamaha Motorcycle Connect. Diyan mo siya i-scan para kumonekta yung cellphone mo dito sa motor. So pwede rin naman dito sa chassis number or dun sa sticker na kasama ng remote. So meron siyang damper, hindi to babaksak, nakaganyan na yan. Kaso hindi siya masyadong na-extend palabas. Very convenient din kasi hindi mo na siya kailangang hawakan. Then dito meron siyang 12 volts adapter. So syempre kailangan pa rin natin nung USB adapter para makapag-charge tayo dyan. Malalim yung bulsa niya. Check natin kung kasya yung cellphone ko na Huawei Y7. Ayan. Sobra pa. Siguro mga tatlong cellphone ko yung kasya. Tapos malalim siya. So dito naman, so hinihili lang siya para mabuksan. So yan. Wala siyang lock. Kaya huwag kayong masyadong mag-iiwan dito ng mahalagang bagay, baka makalimutan nyo. So ito hindi masyadong malalim pero pwede na. Tingnan natin kung kasya yung cellphone ko. So yan, kasya yung cellphone ko. Very generous yung mga bulsa niya. Yan o, nasarado. Sa fairings naman niya, so halos lahat glossy. Ito glossy. Yan, itong harap, tsaka itong fender, glossy. Yung legroom niya sobrang lawak. Kayang-kayang sumakay dito ng mga mas matatangkad na tao. Check naman natin yung handle grip niya. Nakapit naman dito sa brake levers. Solid din yung pagkakagawa, quality. Sa makina naman, so 155cc, liquid cooled, 4-stroke, single overhead cam, and 4 valve. Tapos ang kanyang bore and stroke is 58 by 58.7 mm. Ang kanyang maximum horsepower na kayang ibigay is 11.3 kW at 8,000 RPM. Ang kanyang maximum torque is 13.9 Nm at 6,500 RPM. Fuel injected. And then meron na rin nga pala siya na smart motor generator. Ang ginagawa nun is tahimik na yung kanyang pag-start. So sa traction control naman, ang ginagawa nun is kahit madulas yung daan, ginagawa niyang sabay yung ikot nung unahan tsaka likod na gulong. Ang seat height niya nga pala mga bigan is 765 mm. Ang kanyang wheelbase is 1,340 mm. So ano ba muna yung wheelbase? Ang wheelbase yun yung pagitan ng unahan tsaka likod na gulong. So kapag mas maikli yung distance nila, mas okay yon sa cornering.
So kapag mas malayo, mas magiging reliable siya, lalong-lalo na kapag sa rektahan or dun sa straight. Ang ground clearance niya is 125mm and then ang kanyang timbang is 131 kilograms. So ang price nga pala nito is 144,500. So kung ako yung tatanungin, kung galing kayo dun sa version 1 ng Nmax or dun sa 2020 version ng Nmax, worth it ba na mag-upgrade papunta dito sa pinakabagong version? So para sa akin, yes, kasi yung technology na nilagay dito, lalong-lalo na yung traction control system, ang gagawin nun is dadagdagan niya yung safety ng motor and ng rider. So ikaw naman ay bibili pa lang ng motor, napakagandang option nitong Nmax 2021. Sobrang beginner friendly. So pagdating naman sa requirements, sa cash or installment, tanungin natin sa kanila. Alright, let's go. So yan, nandito tayo with Sir Robin. Sir, ano po ba yung mga requirements para makakuha po ng units dito kung sakaling installment yung kukuhanin? Yes po, bali po ang requirements po natin is dalawang valid ID, dalawang 2x2 picture, and proof of income, tapos proof of billing. Pagdating naman sa cashier, ano po yung requirements? Kung kayo po ay magkakash po sa Nmax 2021, message nyo lang po kami sa Mototrade Kalamba Cluster page. Bali po, for online reservation lang po siya, kaya po like and share nyo po yung page namin. Para sa landmarks, ang katapat niya is yung Spring Home Subdivision, tapos may hardware dyan, doon yung JP Hospital. Then meron ditong Shell gasoline station. Meron namang clean fuel doon. And then yung daan na to papuntang Los Baños. Dito naman yung papuntang Calamba City proper. Yun yung landmarks ng Yamaha Motor Trade Bukal. Alright? So again, thank you po sa pag-accommodate sa akin. Yan, kay Sir Robin, kay Ma'am Rain, kay Sir Jimwell, saka po kay Ma'am Airo. Yan. So again, kung meron pa kayong mga tanong, ilalagay ko na lang yung link ng Facebook page nila sa baba ng video na to. Okay? So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mo magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Ating yun.